Welcome back to my YouTube channel or welcome to my YouTube channel. So what's up mga bossing? It's your boy Boss Sark back at it again for another reaction video. So for today's video mga bossing, re-reactan natin yung mga online scams, no? At sobrang nakakabwisit kasi at talamak na naman to. Kung kahit saang man mundo. So sikat na naman to mga hayop na to. Ayaw nilang magsitrabaho ng matino. So pumubudol na lang sila ng mga taong nananahimik, no? At nakakakulo lang sila ng dugo. So tara mga bossing, samahan nyo akong panoorin to at sabay-sabay nating reactan to. Let's go! So yun, yung babae Na-scam dito ako. labas, Oh no. assemble ng bike, Marine Bobcat. Ito Wala yung akong idea sa mga bike ha, pero parang mahal nun eh. Clarity. Yan, bagong dating lang yan. Okay. Nagpalagay siya ng mga bagong wheel set, brake set, handlebars, stem cranks at group set. Lahat ng nakita niya dito sa shop Pinakabit. na gusto niya, pinakabit niya. Okay. Tapos nung na-install na lahat, sinisingil ko siya. Sabi ko, "Ma'am, tapos na po bike nyo. Ito po yung total ng lahat." Tapos sabi niya, Ang habang magkwento ni Kuya. "Total, ba't ko babayaran yan?" What? Sabi ko naman, "Ma'am, ba't hindi nyo babayaran? Ay namumuhunan ako dyan." Exactly, oo. Business yun eh. Tapos sabi niya, "Misis mo ako eh." Ay gago. So yun, na-scam tayo. Raulo. Wait lang. Wait. Hindi ako ready dun ah. Hindi pala siya scam. Prank pala yun. Wait. Konti na lang eh. Magagalit na ako eh. Ayaw magbayad ng tao eh. Pero yun pala, asawa niya. Hayop tong si Kuya eh. Ganda, i-share ko lang sa inyo yung nangyari sa akin last Share ko week ng kapwa kong Pinoy at sa Pinay. ATM machine ng Taiwan. Paano ako nabudol using ATM Mayroon pala machine? talagang scam dito sa Taiwan. Ano yun? Mangbudol. Okay. Kasi nung nandoon na ako sa ATM, nag-ask ako sa isang babae kung paano mag-transfer. Tapos, Oh sabi my. ko, di tinuruan niya ako. Tapos, in-enter niya yung tawag nito, Yung pin. in-enter ko na yung number. Ah. Tapos tiningnan niya ulit, sabi niya, "Abi, patingin sa phone mo kung tama ba yung number." Tapos ginpatingin ko din sa kanya. Tapos binura niya yung number. Tapos sabi niya put way daw, mali. Tapos yun, pinalitan niya. Oh my gosh. In-enter niya yung Number niya. yung sa kanyang number. Tapos after nun, in-enter niya yung number. Ang bilis niya mag-enter ng number. God, Yun okay. pala, number niya siguro yung in-enter niya. Tapos, linagay ko na yung 10,200 na amount na 10K, pera. di Yun, madaling pulutin. i-enter ko. Tapos, ang ending, sabi ko sa kanya nung huli na, "Hala, mali yung number mo." Sabi ko sa kanya, "Mali yung in-enter mo." Sabi niya. Sabi ko. Tapos sabi niya, "Ha, mali ba?" Sabi niya, "Punta ka na lang, balik ka na lang dito sa Lonis at ipa-check mo sa post office." Pero nung pumunta ako sa post office, yung babae, parang na-withdraw na yan na yung 10K. pera. Tapos Okay. yun, sabi ng pupunta ka na lang sa police station. Nagpunta ako sa police station, yun. Pinatingnan sa akin kung sino yung babaeng yun at kung taga saan siya. Tapos everyday, Nakita ba? mula Monday hanggang Wednesday, nagpapaasa siyang ibigay niya yung pera sa harapan ko, pupunta siya. Pero araw-araw niya lang pinapaasa din yung pulis, hindi siya pumunta. Hanggang Pabukas sabi ng pabukas. ng pulis sa akin, kasuhan na lang daw kasi hindi na, sabi niya, tinanong niya ako, "Gusto mo bang kasuhan?" Sabi ko, sagot ko nga sa pulis, sabi ko, "Sino bang kasuhan ko? Hindi ko naman alam." Ang sagot niya sa akin, yung nagtulong sa'yo na mag-transfer ng pera, siya ang kumuha ng pera mo. Ha? Sabi ko, parang na-shock ako. Siya pala yun, sabi ko. Wait, ate, Tapos but ang alam mo anong sabi ko sa pulis, sabi ko Oh. sa kanya, "Wag, hindi ko na siya kasuhan, basta ibalik niya lang yung pera." Ayaw nga Pero sabi ibalik, ng pulis, ate. Hindi siya, bad siya, sabi niya. Binigyan kanya ng stress at ilang araw hindi ka nakatulog, Mismo, sabi niya sa mismo. kanya. Kailangan niya panagutan yung kasalanan niya. Dito lang kami sa likod, kumbaga, dito kami kampi sa'yo, hindi ka namin pababayaan. Kayo guys, Aww. ingat kayo lagi sa nag-transfer ng pera sa Taiwan. Hindi kasi
ang Taiwan hindi safe. May mga bubudol na bubudol pa Kahit rin saan, ate. Chikwa. Kaya ingat kayo Chikwa. lahat, and thank you sa pag-share ko lang yung nangyari sa akin. At least para yung aware yung ibang Pilipino na magpatulong-tulong kung kay sino. Don't trust the strangers. Mismo. Sa kanya na mismo nang galing, don't trust the strangers, no? Pero kung hindi mo alam kasi yung gagawin mo sa ATM machine, marami akong kilala na ganon, hindi walang idea kung paano i-operate yung ATM, no? Lalo na sa mga matatanda. Guys, magtanong po kayo sa mga personal ng bangko or kung sino man sa security, medyo safe pa dun eh. Pero wag dun sa mga taong nasa likod mo nag-aantay din sa pila, no? Sigurado yan. Isa sa mga yan nakaabang na sa inyo. Nakakalungkot lang na perang pinaghirapan mo, minsan lang na nawala. 10K is 10K, pera is pera, no? Wala ka na magagawa, ayaw mo pang idemanda. Oo, nakakalungkot, guys. Isang scam na dapat mong iwasan, mga kasosyo, ay yung budol cart scam. Budol Ito yung cart mga scam na nagpapa-franchise ng mga food business o ng mga negosyo na wala naman din kakwenta-kwenta yung pinapa-franchise nilang negosyo. Yung brand ng Marami negosyo ako nila, alam nito. hindi rin naman kilala. Pag tinikman mo yung pagkain, hindi rin din naman masarap. Tapos Sim. ikaw ngayon, tamang nauto ka, magbabayad ka pa ng franchising fee. Tapos bibilin mo pa yung stock mo sa Yes, kanila. Ang yes. totoo po dyan, ginawa lang po kayong tindera o tindero. Yung mga Tama. budol cart franchise na yan. Sa pinasok nyong pera dyan, kayo na lang ang mag-imbento ng sarili nyong brand at sarili nyong recipe. Rebranding Galingan tawag nyo dun, maigi, pasarapin nyo, palupitin nyo ang produkto nyo, at yung rinirekomenda ko, kayo ang magpa-franchise mismo. Pero wag kayong manloloko ng ibang tao. Magpapa-franchise kayo para lang tunay na kumita. Pero yung produkto nyo, wala namang bumibili. Kasi lasang basura. Kayong bumuo ng sarili nyong produkto, Solid real kayo talk si bumuo Kuya. ng sarili nyong brand, yung inyo. Kayong tamad, trabahuin nyo yung sarili nyong negosyo. Huwag kayo sumorkat dahil may konti lang kayong puhunan na itabi. Kaya tama ang Galing. dali nyong pag-uutuin pag hiningan kayo ng pera at sasabihan kayong, eto, systemized na negosyo. I-operate nyo na lang. Tapos magtataka kayo, ba't hindi kayo kumikita? Paano kayo kikita? Walang kwenta yung binili nyong prangkisa. Walang kwenta yung produkto na binili nyo. Kamahal pa ng ginastos nyo. Tapos wala pa kayong karapatan na i-tweak yun o baguhin o Yeah. kasi hindi naman talaga yun sa inyo. Okay, so yung mga sinasabi ni Kuya, yun yung mga sa online cart scam. So ibig sabihin, ipapabenta nila sa'yo pero ang sinasabi nila magka-franchise ka. Hindi ka talaga magka-franchise doon, mga bossing. Ibebenta mo lang yung produkto nila at ikaw pa magbabayad doon. Tapos hindi ka nga kikita tulad nga ng sinabi ni Kuya. Totoo yun, marami akong alam na ganun, no? At muntik na kaming pumasok sa isa doon sa mga ganong scam or ganong budol. So sa mga bossing ko dyan, mag-ingat-ingat kayo kung gusto nyo mag-invest ng pera nyo, ingatan nyo. Pag-aralan nyo ng mabuti, huwag kayo basta pasok ng pasok. Tandaan nyo, yung mga too good to be true, magdalawang isip kayo dyan, mga boss. Grabe guys, yung mga first time na nagsa-Shopee dyan, yun Ay, ano naman yung mga Shopee budol. Siya kasi, iba yung dunating sa kanya nung seller. Ganyan yung in-order niya, ayan. Aqua Flask. Ayan siya. Okay. Tapos ito yung binigay ng seller sa kanya, pakita namin sa inyo. Nag-usap kayo na galing bibigay niya. Oo. Ganyan yung binigay sa nanay ko, guys. Magkano bili mo dyan? Dalawa, 899. Maliit pa nga yan. Ay, ano yan? 9. Oh, yung dalawa. Tapos ito lang binigay, guys. 899 daw bili ng nanay ko. Tapos ito yung binigay Oh my ng Nikki gosh. Reyes. Ayan siya. Pero buti nga, hindi bato, no? Plus yung sinabi nun, kahit ba sabihin mong, ayan siya. Yeah. Ting Aqua Flask. Kuha po ba tong Aqua Flask? Hindi. Sabi pa niya, Dream Collection, kaya naiinganyo yung nanay ko kasi wala na to sa Aqua Flask. 899 na yung binili niya, guys. Oo nga. Nag-send pa siya ng mga ganito. Clear pa ng nanay ko na ganito yung color na gusto niya. From this to this, naku po. Oh my gosh, di na nagre-reply. Hindi na nagre-reply yung seller, no? So, isa pa to sa mga nakakatakot na gawin pagka bumibili ka sa online. Syempre, hindi mo alam kung ano yung pwede mong makuha. Minsan nga may matatanggap ka dito, bumili ka ng libo-libong produkto tapos matatanggap mo lang bato. No? Hindi yun yung binili mo pero ang nakuha mo ay ganito. Ano ba yan? Ang technique kasi namin dyan, mga bossing, ang ginagawa ko dyan is bumibili ako sa mga legit sellers. Yung mga verified ba? Hindi yung basta-basta ka na lang bibili kung saan-saan. Kasi mahirap na mabudol ngayon. Lalo na, malapit na magpasko, mga boss. Oh, ito po yung magjijigas na walang nilalabas na pera. Hindi, ito nga oh. Sabi kasi ng boss ko, isend lang daw. Ayan na, yung mga boss-boss. Isend mo na. Ang laki ng katawan niya, tol, oh. Kakastin lang. Sa numero na to. Hindi, bawal yung ganito dito. Hindi, para nga makuha ko yung pera ko sa sa boss ko.
My God, ang laki ng katawan mo, ba't di ka magtrabaho, tol? Sasend ko na walang pera. Hindi, di ba? Nabayaran ko. Ito, Bayad nga muna, tol. Hindi pwedeng ganun, boss. ano ko na lang. Isasend ko na lang. Ito nga taga-tawagan ko. May Master Pao. May Master Pao. May Master Pao. Ano, Gerald? Ano pa nga isip Ano po yung MP nyo po? MP nyo po. Ba't niya kukunin yung M-PIN? Hindi, ito nga para Pag sinabi mo, mahak na yung Gcash ko. Tama. Hindi, Magaling si kuya. sigurado po to. Hindi po ako Sigurado po tong... Yun yung mga sasabihin ng mga scammer eh. Sigurado to, hindi to scam. Mananalo ka dito, magbabayad nga ako. Pero matalino si kuya dito mga bossing. No? Hindi niya agad ginawa yun kasi ang dami nang gumagawa ng ganitong scam. No? Sasabihin nila, pa-Gcash ako, may babayaran lang ako. May pinadala si bossing. May pinadala yung kuya ko, yung ganito, yung si ganyan. Lahat sasabihin na nila. Pero ang totoo, pagka nasend nila yung pera, karipas na yan takbo mga boss. Ganon sila. No? Kaya doble ingat po sa mga nagtitinda dyan at nagka-cash in at cash out sa GCash. So ayan po mga bossing, mag-ingat kayo, magdoble ingat kayo, no, lalo na magpapasko, marami na maglilipa ng mga scammer dyan, na, ayan, lahat gagawin nila para makapangloko lang ng tao. Kita nyo naman si kuya dun sa huling video natin, ang laki ng katawan, maskulado pa si kuya, pero pusang gala, ayaw magtrabaho, ayaw magbanat ng buto. Ang gusto niya easy money, walang ganon mga boss, walang shortcut sa buhay. Kailangan mo kung gusto mong may marating ka, pagtrabahuhan mo, no, pagsikapan mo, karma pa aabutin mo sa ginagawa mo yan eh. Anyway mga bossing, kung nagustuhan nyo po yung video natin, i-like nyo po yung ating video at syempre po mag-subscribe na rin kayo. I-hit nyo na rin po yung notification bell. So ayan mga bossing, maraming salamat po sa lahat ng nanood. Hanggang sa muli, paalam. Sir TV out. Peace.